Hello! Tapos na po ako sa trabaho ko. Papunta na sa isa pang trabaho. Ang dami pong nasirang mga sanga ng puno. Ang mahirap ngayon, walang bus. So maglalakad ako ng mga 20 to 30 minutes. Kaya nahirap. First time nangyari to sa Madrid. Ayan. Nyo. At I think mas mejor na lang maglakad sa gitna ng daan. Wala namang mga sasakyan kasi mga tao naglalakad sa gitna kung saan walang yero para safe. So guys, 3 days na nag-snow. 3 days po na nag-snow ng dito sa Madrid. Nag-start siya ng January 7. Tapos na-stop siya mag-snow nung kahapon, nung 10. So, po, ang delikado kasi pag una pa lang, malambot pa lang. Pero pag mga ilang araw na yan, titigas na talaga, magiging yelo. Tapos, yan ang madulas. Yan ang delikado. Na kaya mga tao inaagad na talaga. Tulad dito, inalis na rito. Ayan, naglilinis na sila ng kalsada. Ay, kawawa ang mga puno. Ayan o. Nasira. Kawawa yung mga puno. Nabagsak. Ang mahirap dito, ilang araw walang basura na kumukuha. Ayan, tambak ang basura pa. I hope ngayong gabi meron kukuha. Kasi nilabas na yung mga kubo. Yan guys, yung mga puno. Kawawa na may mga puno o nasira. You see? Nasira sila. Ayan. Kawawa ang mga puno. Nasaan na kaya mga ibon? Sayang, ayan o, yung mga puno, ang dami. Mga sanga. Grabe ang snowstorm. Ayan o, bagsak talaga siya o. Wawa. Wawa yung mga puno, ayan. Biyak. Ayan, nagtutulong-tulong sila, guys. May nag-volunteer kanina na tutulong daw siya. Ang problema daw yung pala. Ayan, nililinis sila. Nililinis nila yung kalsada. Lahat ng lalaki magaganyan. Dinalinis na yung kalsada. Mag-volunteer sana sila. Katulad ng isang lalaking nag-volunteer kanina. Kaya lang wala siyang pala. Nandun sa kabila yung puno din. Wawa naman mga puno, mga sanga. Hindi ako makatawid dito. Kasi marami pang yelo. Ayan, napansan sa kotse niya. Bale, napunta niya sa kotse niya. Ayun, ang dami. Kakaawa. Sumadala ngayon yung bus, guys. Maglalakad ako. Yan guys, doble-doble ang suot. Super lamig. Negative 9 ngayon. Dalawa yung suot kong abrigo. Coat. Yan. Ito tayo dadaan sa gitna ng kalsada. Ay, lalakad. Tingnan niyo paggabi na guys. Pupunta pa lang ako sa aking next na trabaho. Ayan. Nalinis ang kalsada, no? Ayan, no? Naging itim na yung ice.
Nalinis siya. Problema, titigasan yan. Hindi nyo matatagalan pa. Ay. Papunta tayo ng Velasquez. Diba? Malakad ang mga tao sa gitna ng kalsada na. Ito na may mga kotse, mga nagkintaban sa yelo, nalinisan. Nalinisan ang kanilang mga sasakyan. Oh, di ba? Nagbrilyante, nag-shiny. Shining, no? Kanilang mga sasakyan. Oh, yan. Bukas ang K2 win. Ang lamig. Ayan, nalakad ko. Grabe. Ang sakit sa katawan ko ngayon. Mga ilang araw na nag-slide. Tapos, kaya na nagpala pa ng yelo. Kaya, ayan. Ang tubig. Ay, sakit sa katawan. Oh, Ber, ang tayo dadaan yan. Dito hindi nabuksan. Ay! Oh, dito na. Ay, por Diyos, hindi ka madalas. Hindi na ako madalas, guys. Sakit pa man din yan sa balakang pag nadulas. Yan. Yan na, malapit na ako sa trabaho. Oh, back to normal na ang work ko. Parang hirap dahil walang bus. Tigas na siya. Tigas na. Ay. Yan, paliko na tayo rito. Aking trabaho. Diba? May mga sasakyan, oh. Nagkintaban sila. Ito ang advantage ng nag-snow. Nalinis ang kanilang mga malikabok na sasakyan. O, diba? Nag-shiny. Ay, sakit sa katawan. Sanchez Romero, dyan ako bumibili ng aking cup noodles. Dito na tayo, guys. Dito na tayo sa aking trabaho sa mga lalaki. Dito na. Ayan. Mira, ¿Cuántos kilos? una filipina limpiando nieve.
Ray. Siapa kau tuh? Pwede piso para kita rasa.